Report. Nakatakda ng desisyonan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang hiling na taas pasahe ng mga tsoper sa susunod na buwan. Sa eksklusibong panayam ng IFM News dagupan kay Alliance of Concerned Transportation Organization o ACTO Nationwide President Liberty De Luna, inilahad nila na sana ay maaprubahan ito sa kapakanan na rin ng kanilang mga kasamahan na tsoper. Aniya pa, sakaling maaprubahan, 2 pesos ang madadagdag mula sa 13 magiging 15 pesos ang minimum na pasahe ng mga traditional jeep, samantalang mula 15 hanggang 17 naman sa modernized jeep. Ayon pa kay De Luna, malaking tulong ito para sa kanila at aniyay kahit piso lang para hindi sila mabigatan. Nagkakaroon kami ng provisional per increase na 2 pesos. So pinag-submit kami sa 12 pa po ng March. And then hopefully na makuha naman natin kahit piso lang po, payag na po kami doon na yun nga po yung aming dahil sa taas, babataas ng ating diesel, talagang problemado na rin po ang mga operators natin at ating mga samahang drivers po, yung ating mga members po. Nakatakdang desisyonan ng naturang petisyon sa 12 ng Marso ngayong taon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.